Aba nga ikaw magsuok maong kabustakan kau. Nagtingog na mga ligpit. Hindi ako na rin. Alisa. Cheers! What? What? English? What? I do not understand today.
pusod mo. Okay, music. Kita na magsambay-sambay, kabisan kita itas. Bregadang, kita na sa pusod mo. Ito na tapi sinaharam. Wakulong napsin chay katulma mo. Okay, music. Bunal patse, magdo sa gitarang ando, di ako mabaya tuan. Kaya kita si Mano siya biya. Okay, alright. Agaron tarangin sara Islam. May tayo sabing pusod mo kikita kain. Kita ini usog, kita ini keturunan Adam. En serio no? Hawa dan Adam. Ako karuwa-ruwa na ra. Bela. Okay na, alright. On the way na biyon. Okay, yan na, yung mga line na. Inda Bela. Yan na, tupag-tupag na sa Buligaro. Yan na sila. Saan ba yan no? Pagkulo sini, hiyaya joke no. Yun na sabi ya. Ito yun na. Os baka kumatukon sumapon pa. Kuhan. Pre na sa Bitay BC special no. Wala ilahan lang ba? Kita tapi si Bonal magdo sa kita pala sa buka-buka tama no siya mas kita mabuka Tuhan dayangan tutum-tum ano okay music wala ko kutin na ba rin direct na di na dari patas na music Asia
bubot. Yan na yung bautot kay bubot. Sam! Sam! Hey! Aso-aso, ngayon ka naman. Kung mamaling-maling mong isang hiwot ka, ayaw na ko ng isang magsipag naman. Dahil ba ang bahay mo ay hindi mananap, isang kailangan na nayang lang.
Kaastulan sadya. Apa? Okay, pangalan ko na sa'yo ng buhok mango din eh. Babat, di ba nagkumata? Ano? Asay, ha? Dahil
sinabot-nabot sila naglanok sa ito kalakigal binihugil pati na manok-manok naging karasalin ng tape indra sige-sige sige pang manis sinambay pinapapit pasal na kaperoret untuk salur kekebaro Sidi ay di ay sinanis na amata Kendra sila kilay igaldi Ibalat niluwas Kantay kasampay ni talok Sampay na katsiraway Ang katumata sa lahat Isang sumur ang laway Ang balkay ka maati Tay ka na pinagjanday Niluwas kantay ka na yung mga kapay Huwag na katsitang tayo alo asal pandai macam pernah asal kita makan pendara imahirung aturun telapatan nyawa kabat mana sama parat soha kita patirung rumah kita kaya masuk sakra maklanu kita pembisa lu sawara asal kau biaksa aturun telapatan kalau namanya itu satu sorang daun tentu di mata sono kerabat baba imalano aturun telapasi kita nama sakit isan pensuran capi isan titik kalebay akan toni bakasal di bawah titik berbala ada wajah kalau cewek boleh
Kaji song kamerang. Hari ton kamu ya turun liling kurandang. Indah Joya, Indah Lin, Indah Lia, Indah Jobil. Utuh Jobil, Tualan. Utuh Jadil. Ay song kamerang song kamu. Di sa kamu mapainom ang kamriton. Song kamu. Satu keluarga. Song kamerang song kamu. Oh ito. Song kamu ketemu. Song kamerang song kamu. Oh ikaw magluman-luman song kamerang song kamu. Agi mencari nambok mangudini di nasi ako ng mga like. Bumis ko sa... Dia tai chi bro. Pirian apa di sini? Oke mencari bilang kumalang kuno nambok si sini. Ingkalangannya maita ing kita nabutas dah.
Amurain piya pa kay surat baranak Iwan JKM. Andoy sabdayang inya ng padya kamo katawakon. Ha, kalalamog-lamogan sa alawm sara. Okay? Yato na imbis sara ko kaniorayang ando impagurgan ko yun ikaw na Allah. Sara Islam iniyagad ko. Bukun iniyagad ko sara manus ya. Sa sara Tuhan. Puno-no impiaguruhan ko. Amo na ninakaroon ko. Sabab amo yan impag-usaha ko. Okay? Manjari malingkat maglami-lami. Hindi rata. Ngansin Tuhan ta. Sabab puno naman impakadyan. Di apapausin dun niya. Di pag-ukon. Di pag-unugon. Kabubugaan sin tao. Sakpang tumatungin ajab. Tatak matayra. Benar yan? Ha, benar? Dah. Okay, manjari lang pa ka nagpapatapatapos
sila. Yan na yung kalangan para kanyo katanda. Yung kamo kong plantong group kalangan terbaro 2018. Bulan 2 ng bulan 5 bay. Yan na. Di taragaw gantian. Sampay mo sadya. Mu'y pakahinapusan. Okay, mga laulasi-alasi asin pangantin. Karena kamarayang pagpataon ni Patsi Ibabo. Karena kamarayang pag-using kalangan ini ang pagkita na makapaglami-lami. Yan na. Sud man ko pa internet, palong Facebook, YouTube, iyan na ako halaw. Biulanan, aunan, inuot, simpang kasi, lasa tandaan. Isang gawin na hakalayuan. Simbahan mo, daya, sulayan ko mo, ikatan, singabayan mo. Bakas na kaurayan, ako di mamdi, imbalan ko, di mo rin ipakanti. Bakas na kaurayan, ako di mamdi, balan ko, di mo rin ipakanti. Bakas na kaurayan, ako di mamdi.
Panganay kumamo, dahil ko masumo, pasito, pasito, habang kabachito. Panganay kumamo, dahil ko masumo.
asawa mo si Mano. Indere, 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 si Mano. Indere, indere, indere. Ikabalita ko kayo na ang rahil ko lang sa di ka ba'y takakay mo masusabang dito blog may nakadisto at ityuta si Mana nilililililililala Ya ingatan ko rawang mo. Ya mabot ka way sa basawa mo. bagbag na Ano man tao mato. Napinig mo lumat ikaw sinay mo si Mano. Indala, indela, indela, si Mano. Indere, indela, indela. isang daling asawa sa undak pustiya sumulabot tapos ng idol singkabot dyanan hitong layangin na sa Mana may nakadisto at idyuta si Mana disco ka ba'y nababay na Na ayaw ka mo magkahanggod ka. Ama na rayang mag-uulgan. Katansin mag-uulgan. Na may itong kaya magputingan. Hindi, hindi, nalinalala. Si Mano, nalinalala. pagkariya pa ang tuhan Ay, wala. pamudi ka ko makuha patuhan sapahan ko patuhan buko na ko ramel puti na si Mana ay nakadisto at idyuta si Mana nilililililala Ayaw na kautuan magpapil. Kaya ako rin ko sumorendel. Na minsan hindi mamakil. Hindi na kayo mo tumapil. Si Mano, indere, hindi na dinalala. Si Mano, indere, hindi na dinalala. Lakin na ginawa ko pasalan gayang kayo mo Bambang ng imbayan mo Ay maharisan ang nasawa ko si Mana ay nakadisto at idyuta si Mana disco ka ba'y nababay na ko Ikasalan mo, batay mo. Ay ka Napapilan sa bimbaran mo. pagpagkay ni Na minsan kawa na sa warito. Lumawag pa ka ang multo. Indere, nalinalala. Si Mano, indere, indere, nalinalala. Ubay pagkusin ka magkanan Indami rito piyapasahan Tumangat na tumanduwa ulan Nalawalo sa magbituano Ay nakadisto at idyuta si Mana ay matawid-tawid dyanan Tayo magasin
lestari. Lahir jembatan singangan aku temonya selamatkan. Siya may dayang isa, piano man, ang isa pangalaya, takyaw na ka sa magkalangalan, takyaw na ka magkalangalan, karoon kami na yan na sinilan. Oy, oy, sa Manila talaga ang mahalay na sila. Alalahaw labot dyan malangka, naman tuyong ka mag-ilap para habata sa pagpiling. Hindi sa iyong pangalay mo, pangalay na ito na maamo. Ayaw na ito na inumasuko. Upang kami kay muli malago, bakit mo kita sa lulusan ko? Hey, hey, sa may dali-dali, pag-ibig-ibig. Butang ka lang na malisin, ayaw na kinain na maging-ibig. Linisan kaya nga pangatpat, pagalayanin na maingat, ay duwa sila mag-agad-agad. Paminat kayo ang agularo, paminat kayo magkulat-kulat. Hoy, hoy, sa may naling-naling ang mga kiniring-kiring. Lahaw-lahaw ka nalingkatan, pagulong ko pagkatawa ka sa magisan. Ay naman sa kalumanan mo, yari-raring mas mo. Di malaman na inaay mo, nasa ako kontinyo, sa linig kontinyo. Hoy, hoy, sa may dalang, paray sa ralisin. Asal ang tawag sa tunay, sinong may sambay kay may aparo hindi. Isa kaya sa isang bayi, tamang mga ityang mapanday. Nahalito nga isa kinilimimbay, nahalito nga isa limimbay, lalo mga sikahan sukay. Oy, oy, sa Manila talaga ang jagot ng galaga, na ayaw na ito masusa, na insimang may kanya ni Hirobin Padilla. O dinas na alangan, pamailan sambayan, linggis ang tamang pangalayan. Kimalang kinuto kung wala, maingat pagkalang-alang. Hoy, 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 sa may tingin, di ba ba malisip? Lahal ang butang katan, papayang dakaputan sa waltuanay. Kumohon doa padamu ya Allah, semoga mereka tetap indah damai jannah. Selamat berbahagia. Selamat pengantin baru, selamat berbahagia, selamat anak cucu, selamat sejahtera. Semoga berpanjangan, semoga berkekalan, semoga satu tujuan, semoga aman. Hidup mestilah rukun, sahabat paling perlu.
kasih. Terima kasih. Ang inyong Jollibee, papangalan ko sa... Oh no. Okay, alright. On the way. Oh, thinking about the real. Getting down the road before. Harry, Ba, sa tayo mangod mo, wala na sipog. jadi may tumaway si Pog. Isa ini na niya yung pangtungod yan, magpangtungod na kami. Manglasya, sinbukon lasya. Nasari naman, okay na. Uno, inda Joya, bukon kita maglasya, uno. Baytay ako, bagbagong ko ini. Ana, pagbakon mo sin nabagbag na. Nang kaya ba? Hello. Test. Jadi nga mga tumara yung atin na pasensya na kamo, minsan na mga tingog na mo nilagawan na. Ando makati na kamo ba? Ang kanati nilagawan, yan pa sa kami ni nakaway na Pilipin nagpuno. Jadi kamera, ready. Yan na, wala takaw biutakan. Sorry. Cara satu. Test. Wala takaw biutasan sa ba kalasan taka. Sa habangan ko ay may na ang mga insukunta. Sa gitsin pangantayan wala takaw masurata. Minsan ba bugan tarwa bangin sukuta na butas dua. Hari na sa gala, lumutuin suratan. Mayroon may langkat, amo na isukutan. May kabahay suratan, di takapagkaya. Sumamal kita, hukun kita, tiyak bilsinuhan. Yan. Sumagal kita. Pugod kita ng kaso. Biyak pagbukas na lang kita sinbukod na wala. Oh my darling. Please don't forget to remember me. Because I'm very lovely. Oh, you know I'm very so much love you. Listening to me. Bago pagkatuntuman sinuwato tadon kaya nagamit lima panawang tanda sila sa tapagsupot. Takaw masurat ka minsan ba bugan karuang banging sukot na nabutas doa. Hari na sa balanga, lumutuin suratan. Mayroon may langkat, amo na isukutan. May kabahay
Tuhan luput kita tiap bersentuhan. Hukum kita tiap bersentuhan. Tepak-tepak ini Pak Isu. Are, di siap mereka. Jadi mga tamaraya, ano na ito? Tupag-tupag na ba siya? Kemarin ku melihatmu, kau bertemu dengannya. Tupag na ba siya? Ya. Kemarin ku melihatmu, kau bertemu dengannya. Tupag ini ba siya? Yang kemarin ku melihatmu, kau bertemu dengannya. Ulang ini yuk. Yang kemarin. Tukar lagu besok, tukar lagu. Apa kurangnya aku di dalam hidupmu hingga kau curangi aku? Jadi ya, papakalayan tanah, indah jeung samboy. Tupag-tupag ini ba sabi yan samboy. Ano? Impanganan mo sa kansam ko. Bangkaw limi pa rin ka ako, bagbag na mata mo. Ay, ang kanta na samboy yan. Baling katingkalangan mo yun niya to. Wala takaw biyo takan sabab asal dakaw ungas. Okay, yan ang kalangan sang bayan ni Inda Joya. Buliga Buro. Yan na. Show na. Tupag-tupag ini may sabi na Joya. Masulay ko ina buliga. Para pagkapit ay kung isang matuluisang na manahol kung isang dayang kulit tangan kanyang para pagkaw isapit na maligig ka kulinyang na magpasyawan lang ay mo isa na marupang kanyang sakit mo isa din makakala at kung agong kay mo isang makulupang ibabali dayang kanyang parang para pagkaw isapit na matibig ang tika huliga indalere gilala huliga indalere gilala my God sambungan gawin ikananya my God mahalay sa bidanayan dari na kawalik na lang sa baliagan puno pa rin na kanyang ikahagawan pagka may lanuay dahil limangan sabay na minsan hindi dapat na adlawan gitara ko hindi ba surrender ay mga ngalay sabi mo na mayroon na dayang kaluhian huliga
Huligan, huligan mo ba piyara mo? O isang pasuruso Pagkaya pasorin ako Pakalay na kawag-isabit na ramatan Tuntayan kawag-isabit na ramayam sa to Hina ko ba kanyang sorin belang Tuntayan kawasinta ka isang dayang ibibang ko Nawalawa isang na rapato Tuntayan kawag-isabit na ramayam sa to Ibabay na yung panagulado Ayaw na kawa-isang maglupo Huligan lalele, lalele, ilala Huligan lalele, lalele, ilala Lalele, ilala, ilala Nawain lang na isang dayang ikalangan Nawain di ikaw ay isang kinarabuntuhan Pamain ang kawa isang dayang initungan Ay pamain ka masalam Baka yung magami ka ang punan Nawain lalele, lalele, ilala Lalele, lalele, ilala Okay, tupag-tupag ini ba isab? Okay, jadi biyahon paghapos na inda Joya, tawag ko naman pa yung buk pa banari-banari na mo ini. Pwede na ko yung bambukon dahil kan inda lin. Kada na ko rin. Oh. Kada ko anak. Sapatin na. Oh, magwi kita mataw roadblock. Kumilang to na kurang bangunan dito ha. Gitong sindahan serve yaon. Ang padumatong entre lang. Ah, yari ya, hinang ka uno bang ini nasawa mo. Alo, huminang nakukubol. Tayo na nulalara. Okay, yan na kalangan niya kuno. Kalangan niya ini panagnaan anak. Di ko kaingatan bang anak uno sa pilig din ni anak biyawak. Ha? Haulian na ba? Eh baka Eh, sa pagduwalay na anak mo. nangliligkat na sa Jane mata. Pwede ni kaligdat, minsan ni Ay naku pagligat eh, simula kita flashback. Ah, alam mo pa yung flashback na yun? Okay. Music. Ready. Ready to pair. Okay, supak-supak ini bersalita eh. Yo. Big. Big. So. One, two, three, go.
isang daya ini masih tanggal. Masih kau para yang mana daya tulis Halo, panas teh. Yes, halo. Ya, Iluna. Musika. Wow.
Ang kapungot-pungot na kami. Okay po, okay. Okay na nga po, mayroong lain. Mayroong lain niya. Rupang gagawing ibig, ang gagawing ibig, mangundang. Ang sadang ko, kabasahan.
Jacket. Janji din nakauna paglasasin kita dua o dayang buwing timbangan at pangutin kita dua. Masih merasa aku padamu masih
Magsupport. Jadi atin niya bang sila magpatong kay kando kay lumaton mga rayag. Atin niya kiraw na to sampay makato. Atin niya pagkirasin makato bangan dyan do kay magtupak-tupak kita nung kataan. Pasala magpatong kay. Okay. Dinirig naman din ako pulan ka sila sa grupo sa atin niya mangutsapkan mga pangantin. Semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala dan selamat pengantin baru dan berkekalan hingga ke anak cucu. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita sama-sama mendoakan pengantin ini agar